Arci, kaway ka naman dyan. What's up, Ketchup? Ayan. What's up sa inyo dyan, Pilipinas? Ako po si Dwayne Woolley at nandito po tayo ngayon sa taping ng Since I Found You. Ito po ang last day ko sa taping na to. Nakakalungkot, no? Hello darkness, my old friend. Kasama ko ngayon ang mga artista, di ba? Alay, dito kami sa taping, pare! Ay, feeling lang pala. Ay, kami Oo mga nga eh. piling artista lang mga pare! Ito, malaki ilong! Feeling Robin Padilla. Ito ang pinakahuling araw ko dito sa Since I Found You. Nakakalungkot, no? Yes, Matatapos na tayo. last day. Nakakalarky. Ito, magpakilala ka na. Anong pangalan mo? Ako nga po pala si Christian Viñez. Ay, ako po yung nakatira sa Batanggenyo. Turuan mo naman ako pagtanggenyo. Ay, pare, simple lang mag-Batanggenyo eh. Sige. Pagka nagsasalita kayo, magkaroon ka na ng sa dulo. Tulad nito, ay pare sa amin sa Batangas, pagka kami nainom, napakasarap. Ay, gayahin mo. Ha? Ulitin mo? Ali pare, sa amin sa Batangas, pagka umiinom, napakasarap. Ay, wala akong naintindihan ka. Kalaki tumira sa Batangas, parang nung tumira doon sa Leyte, natutong magwaray. Magwaray Bisaya. Ngayon, oo. tumira ka sa Batangas, pagka ikaw tumira din, matututong magbatanggenyo. Ano Batanggenyo sa Batangas? Maraming Batanggenyo sa Batangas. Alae. Alae. So basta may alae sa katapusan. Yeah. Kapal ng mukha mo, alae. Alae. Ganun, yung malata in English is parang nasira yung rice, okay? Nasira The yung rice, rice is expired, right? Tapos Okay. pagka sinabi mo sa Batangas, malata. Tapos dadagdag mo na, malata. Malata eh. Hello, Moy. Kaway ka dyan. Wala pa! Ang init! Wala pa, oo nga. Nakakainis. Wala pa ang wala pang artista, wala pa ang camera crew, wala pang kahit ano. Alright, nandito silang lahat. It's makeup time. Ate V, kaway ka dyan. This beautiful life. Wow, diwata. Trying to make me sexy. Kaya ka na naman. Gawin mo akong sexy, tita, ha? Ay! Ayan, pwede na mag-artista. Look everybody, it's Kate Alejandrino. Ayan! Hey, what's up, guys? Follow niyo siya sa Instagram. Ito ang Instagram niya. Ayan, i-edit ko na lang, ha? Ayan. Ayan. So, matatapos na tayo sa Since I Found You. May next project ka pa, Kate? Yes, but 2 I can't say yet. But it's gonna come out soon. Secret. But it's a series and, movie. Ang galing, Ikaw na. So, hello guys. Moni, akong amigo nga, Bisaya. Bisaya, Judni, taga Davao man na siya. Hi, taga mga Sulu. Hello mga Bisaya sa Cebu. Ito Pinaka the the best three artist amigos. of the year. The three amigos or the three stooges? Ano? Pinakahuling taping sa Since I Found You. Anong gagawin natin sa buhay ko pagkatapos nito? And so for the last time, kausapin natin ng mga artista at isushoot natin ang behind the scenes ng last day of Since I Found You. Ito, kaibigan ko na si John. Hello. Ayan. Last week of Since I Found You na, no? Oo, invite mo sila. Inigo! Hello, Inigo! You're vlogging? Yes, I am vlogging. You are on my vlog na. May YouTube channel ka na ba, Inigo? Meron po, pero wala pa po. Wala pang video? Ano ba yan? Yeah, soon. Yan, abangan. Stay tuned. Stay tuned. Fancy Inigo sa Duanta, di ba, Inigo? Yeah. Yeah. Yan. Solve it. Ano ba naman yan, boy? Nagsamag-samag ka man. Nice. Oh, galing! Or Talino si Inigo. Inigo po ay isang child prodigy. Alam mo yun? Nakamix. So guys, nakamix siya. And he will show it to Dwayne. Go! Oh! Oh my God! That's cool! Gumanda na ang aking syota. Ayan. Empoy! Mayor Empoy! Wow, sosyal!
Instagrammable talaga dito. Grabe, no? Picture tayo, Moy. Parang nandito tayo sa Japan, Moy, no? Diba? Yes, oo nga. Yeah, Ganda, Japan. linis, diba? Grabe. Pang. Pang palm olive commercial yung buhok mo, Moy. Hey, what's up, CK? Ate B, Nico. Arci, kaway ka naman dyan. What's up, Ketchup? Ayan. Is that for your vlog? That is from my vlog. Say hi to my YouTube Can you followers. teach me how to make How to a vlog? Yeah. Madali lang naman yun eh. Basta ano. Like you need to talk. Yes, you need to I'm talk. not really You need to be funny. You need to be pabebe din. Kasi yun yan. I'm always pabebe. People Ayan. yeah. People need controversy para sumikat. Diba? Ah. Ayan. So magpabebe ka lang sa mga video mo. So, Ayan. like, what's the content of your vlog? It's all about Filipino culture, love life, Your vlog. Filipino humor, And then travel. how do you earn from vlogging? Yes, you are How? vlogging. You have to set up an AdSense account sa Google and then i-link mo yung AdSense account mo sa YouTube. And then yan, yumaman ka And na. then do you need like a opening and ending on your vlog? Like, Yes, you need an intro. You need to keep the audience's attention in the first 30 seconds para they will keep watching your video pa. Ganon. I'm just gonna take a video of Papa P for 30 seconds Ayan, and then pwede they'll watch na. it. Tama. Ay, Moy! Lagyan kita ng bata. Bigyan kita ng baby. Hala. Si Moy, nagpapabuntis na siya. Ayan, pinapasok na ang bata sa tiyan. Ang unan na bata. Baka may deformity yung anak natin, Moy. Oh. Buntis na si Moy. Ayan, may baby na. May healthy baby na. Alright, ready for our fashion show, Moy? Woo! Ginagawa. Sabay yung ano, harap. Ayun. Pwede ka na maging YouTube sensation, Arci. Pwede na. Nandito na po kami ngayon sa kasal ni Nathan at Danny, aka Piolo at Arci. You're beautiful. It's Duante Fam shout out time! Alright, shout out to the mga pamangkin ni JDJ Bretaga, si Lovely Mendez, Princess Hannah Mendez, Princess Gila or Princess Hila, and Diana Rose. At saka shout out po namin si John Clifford Rico. Maraming salamat po! Bye-bye! I really, really wanna take you home to mama.